ito yung tanim na binili namin ng 15K. Ito ay tanim na ang pangalan ay Thai Constellation. Ito yung Monstera Deliciosa Thai Constellation. Binili namin ito na may 2 dahon ito at saka ito, pero 1.5 dahon pala. Pero ito meron na noong sumisibol. Ito yon at bumuka. Ayan siya. Ang problema namin ay nag-umpisa na rin siyang nag-brown. Ayan, bagong-bago lang yan. Ngayon ay natatakot, kinakabahan kami dahil hindi naman namin tinatouch. Meron siyang dito, hiniwaan na namin ng ng babahagya para hindi siya magtuloy-tuloy, sabi namin. Ngayon ay parang nagtutuloy-tuloy, ako'y kinakabahan. Ngayon ay gusto naming ipa-change na lang ng ibang plant kung pwede. Kasi hindi rin namin dinidiligan. Dahil takot din kami, baka lalong magiging malata. Kaya ngayon, ino-observe namin kung pwedeng makaya lang namin na hindi na isoli or hindi na papalitan. Ino-observe namin kung hindi lalaki yung sugat, hindi pagapang siya pagapang na pailalim, natatakot na kami. Kaya puntahan natin yung seller. Ang seller nito ay si Father Ora. Hindi naman siguro niya kasalanan, pero pwede rin siguro papalitan dahil mas expert silang mag-alaga ng ganito dahil matagal ng plantito yan. Yan ay talagang unang-una na noon pa. At ito yung nabili namin na meron na siyang diferensya. Ganito na talaga ang dahon niya noon. Kaya, ayan. Alam niyo naman ako sa Big Thai Constellation. Kaya pinuntahan ko talaga sa garden niya. At doon ako naghanap ng Thai Cons. At tinawaran ko, 25 nga sana ito. Natawaran ko ng 15,000. Kaya tuwan-tuwa naman ako. Ngayon naman ay nag-alala. Paano naman kasi ganito ang sitwasyon. Kaya tingnan natin kung mapalitan natin, guys. Punta tayo doon sa Old Tagbilaran City Airport. Yung dating airport ng Tagbilaran, doon kasi meron silang displayhan or stall na good for 1 month sila doon until February, kung di ako magkakamali, until February 11 sila doon. I'm not sure, pero parang ganun. Ayan, ang natatakot ako, ito ay darken dito. Ayan, pababa na siya, natatakot ako. Dito, dry naman. May punggos yan. Baka sakaling magapan pa nila dahil sila ay sanay naman at mas marami silang experiences. Dalhin sa sasakyan na. Dalhin mo na sa sasakyan. Dalhin na para hindi ka na. Smile ka naman. Di ka man lang bumate. Wala nga, smile ako. Tignan mo naman tanim mo. Aming airport. Itala na mo ang Thai Cons. Among pangutan-un lang si Padre. Itatanong namin kay Padre kung anong gagawin namin doon. Nandito ako sa may sa festival dito sa Old Airport. At ako'y maglilista ng name. Alam nyo naman, ito ang uso ngayon. Ha? What did you say? 6.6. And then, wala si Padre. Ay, na si Ate Celine. Good morning, ma'am. Celine, Ate Celine. Ay, murag na daghan. Nice. Kaayo, beautiful nilang pwesturon. Daghan na. Mas daghan karon. Nice kaayo. Oh. Nice iyang cactus sa ubos Wala. Ate Celine. Unya kay di jud ka malipay ani ahoy sultiron. Kung saan man tong akong tycoon? Unsa man? Lata ba? Punggos? Napunggos ba? Wa man na may labti. Wa ganin na mo tubigi kay mahadlok ko. Nananata? Dili man lata tanan. Kana baning dako na iyang samad. Mamura bag infected na siya nga padung na sarot. Nya mo to yung kog mo adto ko sila ha. Magpa-advise kung saan naman ha. Saan na Ate Celine? Oy. Nakara siya? Dati naman to. Ano mo gitang-tang? Gitangtang man niya. Gitangtang. Jud na usa.
At tantangan na isa? Oo, tantangan dyan niya. Tangan na. Tantangan di na? Tangan na. Kung sa may malay na ko. Uwi ka yun. Gihiwaan lang niya. Dili, pwede hiwaon. Tantangan dyan niya. Wala, gitratang niya. Tantangan dyan niya. Uy. Kaya mo takod niya. Ayan. Kaya kay diri hasta niyon kani tanawan ning bagong dahon Lagi, nagkakaroon na. O tong alarm ko kay Oo, na ni mo butangi o kuan. Tanang Kuradan? lead force. Oo, kuradan. Ibutan na mo dito. Di ba? Kani? O katong violet. Oo. Ubo din niya, Jud. Oo, sudlan, Jud din niya. Sudan ng kuratan. Oh, Ngayon talaga ko. Ba't na ano? sao naman na Ano ano. ni? Matabang din, oy. Matabang na. Oo, dili ni magkuan. Makuan ni. Matabang pala. Kailangan ng doktor niya na. Kailangan ng doktor. Pwede man eh, kuan sa dito sa stay sa sabay. Ha? Ha, pwede sa pirira. Ha? Ako tapod may stay sa sabay ba? Oh, Among kanang paulian, nya ray ko ninyo, maulian na jud. sagda Kay ipa doktor sa nato nila. Pero among dadwa ni guli. Oh, palihog Ate Silin, ha? Sana. Uy, problema ni. Oh, si Ate Silin ay Oh, makasulbat tanaw na, ingon oh, lagi ko. Oh. Tay salamat. Ano ko dahil nagluya man siya oh. Naalam ko ganina paglili no ano man ingon ko. Para di pa yan ako kay naidahon na Ayun takong bago. barato na. Jud ni bahal jud. Mayo na lang magpa-doktor siya. Anak sa siya. Ato sa naida Ma-admit, sabay. ma-admit siya. Na-admit siya ron. Sama na, mahala. Tapos mo niya, Magnus lang yan. Na-admit siya. Aran daghana nilang bago. Iuli na mo Uy. ni kung bata na. Oh, ala, Ten na siya. mga bagong abot na pod. Unsa ni siya? Banana blossom? Bana dili. Golden philodendron. Golden philodendron. Ganun niya oh. Golden philodendron, murag saging. Murag green emerald. Hala oy. Warang daghana diri oh. Na siya kuan. Iron cross. Wala, nice iyang bigunya, grabe. Wala. Daghana siya nag-display rong bag-o. Kani? Emerald. Red emerald. Mo ni gitawag nila red cardinal red emerald man di ay. Kay Milano. Na ano, ginataasan tong Milano yan, napalit na oh. Wow. Ano kay Ma'am ano, Elena? Ma'am Elena, Kat gyud nga nang katak na oh. Asa. Anong taasa? Sa vlog di ay? karang taasa. Ako katanaw. Oo. Kana busy kaayo na, makatan-aw pa bala. Pila pod. Authentic. Palit na mo ano. Aran dako. Aran daghana Ang nila. dahon niya dagko na kayo. Dahon niya, daghan po. Wa man mo dagko ingana ra man kinadakuan. Aw dili day dagko kayo katong mura bag mutupong sa tao. Dili, ani ramon. Pa ning ano, yan nakataklo, yan nakataklo. Ana raman tagpila ni tayo sila. 7. Oh, 7 na daghan na kaayo dahon na aman di ay sila. Kare Okay nang 5. ipatalastas daghang nangita ani. Upat ka dahon oh. 7K? Beautiful kaayo kay amo sa una duha ra ka Ang daon. likod, Ay usa ra ka dahon. Katong usa ra ka dahon na papalit na mo sa unang wa pa koy taas. 5,500 usa ra ka dahon. na mo ni tulo ka dapon. Wala tulo ka dahon 3,500 oh, barato ra oh. 5,500 sa amo. Usa ra mo oh. Tan-awa na daghang nangita man ana. Wa sila kahibaw. Tapos sila ani oh. Sa nangita ani. Wow. Succulents. Dwarf na ano? Oh, dwarf. 1K. Short na ansa. Ano siya? Spring Palm Florida nga na na. Ana? Dahil napalit sa ano, di ba ning ani? Sa Ubay? Ay oh. Lagi? Barato na yun na 1,000 man. 1,000 lagi? Okay ra. Oo. Barato ra gi. Basta nga na Spring Palm Florida. Spring Palm, Florida. Ano pangalan niya? Barato lagi sila ron, no? Nagkabarato na yun ang tanong. Kanipod, oh. Tapos sila may ani.
Oh, daghanag bromeliads. Oh, mao na. Ha? Tagpila ng bigonya yung ana te. Carpet, 650. 650 raman di ay iya ha. Oh. Dito, Oh. ano to? 650 raman di ay na. Ano dakuha na. Lagi. Wow, very nice. 650 ra ni inyong giingong mahal oy. Di ara 650 ka ati silindiri oh. Sa old airport oh, dagko kaayo. Dagkong pat, dagko kaayo nga dahon. Unsa mo? Ganun. Unsay mahal? Barato raman. Tanaw red kung guo tanawa oh. Gusto lagi niya ng humay og taig kalabaw. Ano dito? Ayan oh. Sabol niya oh. Okay, yun ang masustansya na. Talaga, gusto niya. Kailangan i-mix ka? Ito oh, golden philodendron. Golden philodendron naman di ay na. Ayan. Ano Ayan, si doktora. Doktora sa mga tanom. Mao ni siya. Si Ate Silin, kana oh. Barato ra yan tinda oy. Unsa mo? Para magingog mahal, mahal, mahal. O mano magtan-aw. Sana to ni siya. Merang McDowell. Ngayon. Okay. Ang dami lang display ngayon. Oh, be. Ha? Asa? Kani oh. Ay, bromeliad. Magandang view. Ang ganda no? Yan, dami yung bromeliad oh. See that? Ang dami. Ang dami nilang display ngayon. Punta kayo. Di oh. Mura lang pala yan sa kanila oh. Galing. Apoy cactus. Pangutan ara si Ate Silindiri. Tapos yung mga giant ngete. Light. Oh, giant. Giant ini. Pila na? 1.8 ang nagko, 500 ang gagmay. Okay. Okay, upuay panto. Una, naapod siya subastatum. Tagpila ning subastatum o dagko te? 1.8. 1.8 subastatum niya oh. Saan na ito itawag? Kanin puwa-puwa te? Red cherry. Red cherry din eh? Mm. Red cherry din eh oh. Yeah. 2.5. Pila ni? Mahalo ko nga. Okay. Diba itong ibalik ka? Dua ka mo. Bagi kung kailan namatay na. Ganyan ba yun? Dili. Ngayon. Ito yung ibalik ka ito. Cherry at saka diampor ba ito? Nalata to no? Gata. Man to may stable palit na to. Subastatum yan. Okay, daghan sila kuan diri oh. Namaligya sila ay kuan oh. Tagpila ni te. Yuta. Wala siya, dili na siya yuta nga garden soil. Kanang carbonized nga rice hull. Carbonized? Carbonized nga rice hull. Carbonized na rice hull. Oh, Unya. luto pero sila na lang goy musagol na. Musagol. Okay. Pure jud na carbonized, walay sagol yuta. Okay. Ano na siya na... Nasunog na rice hull. Kanang ingana. Panit sa rice. Awa, ilang napalit nga Milano usa ra kabuk dahon pila 5K. 5-5. Oh, sa kabuk dahon. Swerte lagi ko. Oh, swerte mo ron. Pero nanay... Ay, nice kayo. Dako oh. Nanay mo sibol gamay. So, swerte kayo na makapalitan na. Na 3.5 pa jud. Oh, tanawa. Barato na kayo. Di na baratuhan. Swerte lagi. Timing. Oh, timing ra jud. Dagko ang palitonos. Ang usara ka buok, arang lipayan na nako. 5-5 to.
Kanang dako na, gapo na, upat ka buka ito, 5 na ang Kana, dahon. sus ko guys, ka beautiful. fruit niya. Kinayayahan dyan ang dako. Kinahaya-haya niya, dagko kayog dahon, oh. Lami, itong mga pa na 3-5. Mayo lagi. 5, 5, 5 na. Dako na kaayo. Pwede ibalngin ma'am o dako-dako. Pila man. Oh. Nga basi mas stress o kuan man. Ayaw, Pagwata Ang o sila din, mga 1 palit ng month. isa, Sana mo 3-5. ibalin sa bigger nga. Abulusukin mo na yan, kat-kat na. Ang kat-kat na na. Na. Ano ni feeling ma'am no? Basta. Yung wishlist. Ay, kayo. Rare ka na, yun. Rare ka na. Very rare yun na, daghang nangita. Mayo gagi kuha na ninyo, ako ra bang ibidyuhan. Siyo lang nalakto doon. Na, daghang nangita ana. Kung ano, dagkog dahon, oh. Oh. Ang may katagbo na mo, palito nila kwentong sana, ay tugot na lumampot. Oh, good. Ano, malikot na kulangan na. Tubo na yun. Kaya na yung malikon. Sakto, sakto na. Oh, inga na good. Very nice. Ag ako among 5-5 gani gihangyo. What na to katong sa kadahon. Nice kaayo. Barato lagi sila ron. Barato ilang presyohan. Unsa ni siya? Gikan nig Thailand no. Ito yung singara natin. Ate Shelin, gikan nig Thailand. Oo, kita po na Thailand. Oh, ingon pala Alopecia. gid ko. Usa titawag ani? Nalimot ko sa iyangan. Alopecia ha. Green kaayo nga Baga, itom siya, lang iyang ma'am, baga itom. nga itom ay kinayahang beans. Nice kaayo. Oh. Pila ni? 7. 700. 700. Aray ko, 700. Unsa nga na ni? 700 daw. Kuha ka. Kunggo. Rubo kunggo. Pila? Wata. 35. Yan, Ano mahal na? bayad. Murag plastic, no? Oh, lagi, Murag plastic. baga na. Sinaw. Kasi mga may pagtubig ko na, dili. Nakaswerte sila Dili sa siguro kung kayo. onda. Kaya nga no siya dry man, oh. Ah, Okay man kayo siya. di, pag, ano, bisbisan mo na, ginagawa mo. Mayra, aron di malata. 5 na. Golden violin. Kanina lang, kani o kani, pila tanan. Ah, dungan-dungan. Ah, wagod. Ay, kani ako di ay. Lukso-lukso Ay, kani, di nakapalit ako lain. So, 3, 5, 4, 5, 5. Nya plus kare. Ikuha naman ka to. Di, pwede doon. Ina siya. Ina si Pablito. Ingon lagi ko ate Celine, pag ako ang magbuhay naman, oh, swerte. Ang nga na, jud na. Mo drive lang ko diri. Tulo na mo. Ito lang mo. Thank you. Kaya golden violin, di ka pa niya. Pag-upod na yan, golden violin. Lagi golden. Tagpila ng golden ni mo, te. Siguro to, golden ghost. Ghost nga. Lahi to. Gagmay, mga to siya. Nga ni, forma, pero gagmay. Oh, gagmay to lahi to. Kanang ghost Lahi to to. siya. Ruslian na lang na. Ano, no? Ina si Ano, tagpila din na. Tagpila din na. 2,000. 2,500. Ina si father nga akong price. 2,500. Yan na na ha. Kani Mahala. akong 3 leaves, 5 leaves, 3 leaves, 5 kami. Kani ako. Ha? Ano ko anong golden? Ako. Mo lagi? Mo lagi hulma, no? Murag may hulma na. Ganda, no? Baga, Parang plastic. nag-shake. Iba na rin ang Lagi? Murag Kaya plastic. sa padre nga duha ako na nangibuha ha. Golden violin, wapod ko. Oh, golden violin, bago ni na mo. Mo lagi? Nakuan. Naaman to si Lupe, pero ako ko ha? Okay na kuling ha. Okay, Wag mo, thank you. drop na lang po. Wala naman na din. Nice kayo. Thank you, Lynn. Na. O sige, na-admit na na di ate. Bahala na ka na ate ha. Okay. Sige. Thank you kayo te. Thanks. Ala, mo may balahibo. Oo, lagi. Pagpila ka pa rin yan. Tagpila na. 6K man taon. Ha? 6K. 6K na. Mahal na. Oh, 6 no. Na, old man. Old man, Man oh. pala ito. Ano din na. Gani, old man gyapon eh? Oh, old man. Gagmay. Ayun, Mas lang na po kay gano'n gapong. Mahal na. Okay.
Gamay man, good. Gitukuan pa na mura ko pataka. Lagi. Hindi nang bagulo rin. I-separate unta na. Sige te, thank you kayo te ha. Kay mula ka pa mi. Hantod unsang adlaw di dire? 24. February 24? February 24 di ay. Okay, thank you so much. Human na ta na-admit na Monstera tay. Ang Tycons ko ay na-admit kang Ate Celine. Tayo na ay pupunta at magtitingin pa. Ha?